kamukha ko. Ay, gabi ka. At saka naman nung kapag ganon. Oo. Hello po, kami po ang mga inyong mga host. For this night, so papapakilala po kami one by one. Ako po pala si Anton, Jibo. Yes, ako naman po ang pinakasikat. Ay, sino ka? Sikat na sikat. Sino yan? Na singer from ABS-CBN. Ay, my God, sino yan? From Asap Kapamilya. Sino yan? Juris. Juris talaga. Sino Juris? Juris Bigornia. Ako din, meron din ako. Ako nga din po pala ang nag-iisang napatibok sa puso ni Eric Santos. Angeline Quinto. Jet Madela po. Hoy! Hindi ikaw yon. So, sino ako? Ako din. Sino ka? Lalabanan ko yung sikat na Sino yan? Ako ang nagpatibok sa puso Sino yan? ni James Reid. Nadine Lustre? Nadine. Sino Nadine? Na demonyo. Masaya ka na? Happy ka na? Eh, parang kamukha mo yung asawa ni Richard Gomez, si Lucy. Lucy Torres. Lucifer. Hoy! Grabe ka sa akin. Eh, Pero, ano? ayan, total naman binibigay na natin. Ginagawa na nating masaya ang gabi. Ayan. Ready na ba kayo? Ready na ba kayong makita Ang alin? ang ating bonggang-bonggang birthday celebrant Wow! na talagang nag-ayos pa, Talaga ba? nagpa-sexy at nagpa-parlor ng bonggang-bongga. Tama. Kung ready na kayo, Ano? everybody, people, madlang people, Dabber Cats, palakpakan everybody para sa Reyna ng gabi. Ngayon, come on. Walang iba kundi ang ating birthday celebrant, O, palakpakan! Madam Mother Levy Calas. O, palakpakan lang ha. Kasi wala pa siya. O, tumayo po tayong lahat, kama. Tumayo po tayo. Ladies and gentlemen, our birthday celebrant, the one and only, the very beautiful, the very sexy, Madam Levy Calas. Bongga. Oh, Ayan. Madam. Happy birthday! Happy birthday! So, ano sisigawin nyo, guys?